Good morning, Kuya. This is the time of day na paborito ni Kikay. Pero kami muna ngayon, nininang para sa ating What's for Breakfast? Oy, good morning pala kay Kikay na nahihilo. Ngayon, kasi pang ilang araw niya na nga ba? 9th day. 9th day. Naku, malapit-lapit na rin, di ba? Matatapos na rin At yan. syempre, naalala ko rin si Doc Joseph. Oo nga Namimiss pala, ko na. Doc Hello. Joseph. Oh, enjoy your Doc trip, Joseph. Doc Joseph. Enjoy your Oy, teka lang, trip. kasama natin si Chef Irene. Chef Irene Kekuni. Good morning sa'yo, Chef. Ano po ba ang ihahanda niyo sa amin this morning? This morning, ang pinili kong ihanda ay yung healthy food ulit. Wow! Tofu, meatloaf, stuffed, and assorted vegetables. Oh, may nagpapatanong, ito bang recipe ito ay Filipino-American dish? Filipino-Chinese. Filipino-Chinese? Yes, Filipino-Chinese. Okay. Yeah, oo. So ano-ano yung mga gagamitin nating ingredients para dito sa ating tofu meatloaf? Ang main ingredients natin ay yung tofu, yung tokwa, yung hard tofu, dried mushroom, spring onion, oyster sauce, sugar, black pepper, all-purpose flour, at saka eggplant, onion, zucchini, at saka red pepper. Yan lang yung ating ingredients. Alam mo, si Ninang kasi nagluluto siya, so kailangan turuan mo din si Ninang, tsaka ako, kung ano yung Sure. step by step na process para maluto itong tofu meatloaf na ito. Step 1, Chef. Yes. Step 1 is very simple. I-crush lang natin yung hard tofu. Ihalo yung Ano yan? flour po para mag-stick siya together. Yung mushroom, na-mince ko na siya. Anong mushroom yan, Chef? Anong Dried natin? mushroom po, yung shiitake mushroom. Shiitake. Oo. Yung spring onion, pepper. Paghalo-haluin lang natin siya. Sabi mo hard tofu to, no? Oo, yung hard tofu. Tapos ito, oyster sauce siguro to. No? Oyster sauce, yes. Oyster sauce po. So, ginawang patty talaga. Oh, parang pwedeng veggie meat patty, ano? Substitute sa meat. Kaya sinabi ko siya yung meatloaf niya. Parang, So, hindi siya meat talaga, pero ang tawag lang niya ay meatloaf. Oo. Pang mga vegetarian na ninang pwede. Oo. Lalo na ngayong Lenten season, di ba? Dapat Ano nang ginawa? Tapos ano na to? Paano na to? i-dash natin siya sa flour, tapos tsaka natin Hindi, ano yun? Zucchini yun, hindi ba? Oo, Yan ba yung zucchini. zucchini? Oo, Okay. zucchini. Sarap. Okay. Tapos parang binutas mo sa gitna, nilagay mo doon. Opo. Tapos flour lang ulit. Flour. Flour Okay. lang ulit. Para mag-ano siya, mag-stick siya. Tapos ito na. Piprito lang natin to. Prito siya. Pero maganda rin, Chef, pwede olive oil, no? Para tuloy-tuloy na Yes. healthy, ano? Opo. Olive oil At saka or pag- canola. Canola yung Canola. ginamit. Ayan, canola. Yan, pwede, oo. Tsaka di ba pagka naman teflon ang ginamit mo, pwedeng konti lang ba yung oil para hindi masyadong madami, di ba? Yes. Kasi hindi naman dumidikit, di ba, Nina? Hindi, oo. Ayun. So, ganun ipa-fry lang natin kabilis lahat. yun. Opo. At Yun. parang may bell pepper din to, ano? Oo, may bell pepper siya. Yan na. Ang Ating ating... tofu meatloaf. So may zucchini, may bell din pepper. Chef sa atin. Oo, gumawa din ako ng pork meatballs. Ito ba yan? Ito yan? Oh, Bacon? Ini-stuff ko siya doon sa onion, tsaka ko nirap ng bacon, tsaka ko grinil. Okay. Oo. Ano itong And nasa other- katabi niya? Mushroom. din Mushroom. siya. Mushroom. Tapos anong sauce yan? Nilagyan ko siya ng curry sauce. Oo. Tapos itong ano, is dessert. At ang Ano ating ba yan? dessert ay... Yes. Chocolate. Wow! Pero sabi mo, special chocolate ginamit yan, no? Yes. Lint Lint chocolate. chocolate. So, lint strawberries. Fresh strawberries with lint Ito naman chocolate. is jelly at saka yogurt. Tsaka nilagyan ko din ng strawberry. So, jelly yogurt, strawberry. Strawberry from Baguio. So fresh. Yes. Oo. Pwede. Chef Irene, ano ba yung mga contact details mo para dun sa mga gustong kumontak sa'yo at makapagluto ka naman para sa kanila? Pwede niya akong kontakin sa aking smart number, 0908-68-59720. O kaya doon sa resorts na pinapasukan ko ngayon. Saan po ngayon yun? Yeah, Palm Grove, Mountain Resorts and Hot Spring. Pag-ari ng kaibigan ko, si Sir Brandy Abella. Hello po. Saan yan? Saan yan, Chef? Sa Asin Road po, Baguio City. Oh, sa Baguio City. Yes. Maganda yung resort.
ka-open lang ulit. Mhm. So, pwede kayong dumalaw doon. Ayan. Right. May mabatiin ba? Yes po, binabati ko yung honey, hi. Naiyak ka pa. Sabihin yung pangalan. Yes, Gray Monroe. Actually, we're getting married on June. Wow! Congratulations! So, Kaya pala blooming si Chef. next month, uwi ulit ako sa Norway. Wow! Hi everyone in Norway. Naku, congratulations po sa inyo, Chef. Hello din sa mga batchmate ko sa Lepanto High School sa gagawin naming charity event sa Sunday. Sana makapunta din po kayo. Ayan. Maraming Thanks. salamat po Thank sa you. Chef Irene T. Thank you din. Kekuni. Thank you. Hi to my daughter. Love you.